Marjorie Cabigon. Hello, mga shower. Ayan, wait lang natin yung ibang kasama nyo ha. Nag-invite po ako and good afternoon sa inyong lahat or good evening dyan. Ayan, wait lang natin mga baby loves ang ating mga kasamahan na. Hi, mga love shower out, level up, Jack Jet. Ay, kabayo. Ayan, naging kabayo ni Jack Jet tuloy yung masabi ko. Sabi ko na nga ba ulyanin eh. Ayan, wait lang natin yung mga kasamahan nyo ha. Mag-like and share muna tayo. Like and share, like and share. Jamski TV 2.0. Thumbs up dan. Padaan lang. Paano ako naging sir? Naging sir na tuloy ako ngayon. Ay, nako naman yan. Jamski pinagdololoko mo ko. Yung totoo, anong tingin mo sa akin, Baby Loves Jamski? Babae ba talaga ako tignan o lalaki? Ayan, yung totoo. Wala, niloloko ka lang, Baby Loves, ha? Niloloko lang kita. Ayan, magtagpalista na po dyan ang mga gustong sumali. At magtagpalista na po at magsabi kung anong team kayo galing. Magpalista na po and sabihin kung anong team kayo galing. Okay? Ay, kabayo ni Mang. Ay! Ay, yan tuloy. Sabi ko na nga ba, iba yung napipindot ko eh. Ayan, type palista na po. Like and share muna tayo. Like and share. Lalalala. Like and share muna tayo mga vlogs. Like and share. Ayan, thank you sa iyo, Jamski TV. Ayan, love. Type palista na po. Type palista na. Ay, nangyari. Ayan, mag-type palista na po, mga baby lord. Marjorie Cabigon, nakasulat na po. Marjorie Cabigon. Ayan, nakalista na po. Nakalista na. Ayan. Jack Jet, hello, baby loves. Kamusta ka dyan? Yes po, nasa trabaho pa po ako. And, ready na makipag-date-hitan. Ayan, tayo palista, tayo pasali na mga baby loves. Wow, mashallah, so sexy. Ayan, magtay palista na po mga baby loves ha. Huwag nang mahiya ha. Huwag nang mahiya. Nalista na po dito. Sino ba? Dali na po. Pasok na po kayo. Walang palista gang.
Oh no. Mamaya-maya pa yan. Susugod yung mga yan. Yan, mag-type palista na po. Type palista. Ayan, Jay Green. Hello, Jay Green. Jay Green, 16. Ayan, magpalista na po. Magpalista na. Jamski. Nakalista na po, Bebe Loves Marjorie Kabiga. Ay, nako, promoter pala ng Ruby Hits si Bebe Loves Jamski. Okay, meron ka ng Jowaket, Bebe Loves Jamski. Jamski, may Jowaket ka na, Bebe, ha? Meron na yan. Ang buo kong katawan. Ding dang ding. Good evening din sa inyong lahat. Ayan, magpalista na po, magpalista na. Like and share muna tayo, like and share. Kapagod araw ko ngayon, naganap ako ng, ano daw yun? Wait lang. Kapagod araw ko ngayon, naganap ako ng concert Contempo 6, Bagsak, Lazada. Wow! Ang bonggang taray-taray naman yan. Yeye Menen, concert. Oh no. Buti ka pa, Bebe Loves. Sana all talaga. Napapasana all na lang ako sa mga Bebe Loves ko. Mas yeyemenen sila. May nakita ka, Bebe? Magkano naman? Magkano, Bebe Loves? $4K kasama na shipping. Wow, ang mura. Pautang ako ng 2K. Pautang ako ng 2K dyan. Mega love shower out daw, Marjo. $20K lang pwede na. Oh my goodness, mas lumaki pa yata. Yes, sana all na lang talaga tayo nito. Tama, Bebe Loves. Manghihiram muna tayo kay ano. Manghihiram muna tayo kay Jalen ng 2K. 20K stab wounds. Ano yun? Grabe. Ang dami naman yan. Oy, bad yan.
benefits nito. Hi, Develops S. Bebot! Pwede sumali Rica Mor Cuero de los Reyes. Sabihin kaagad ang inyong main channel at anong team kayo po para atin pong mailista kaagad ang inyong main channel. S. Bebot, nandito na Bebelorbs. S. Bebot. Ayan, nakalista na yan. Rica Mor, sabihin ka agad po ang iyong main channel at anong team po kayo galing. Ayan, sabihin ka agad, Bebe Loves. Team Alboy. Okay, noted na yan, Bebe Loves. Rica and S, mega loud shout out daw sabi ni Jalen. Yan, nakalista na po. Thank you din, Bebe Loves S. Bebot. Ayan. Lagyan na po ka, Roger, ng profile picture ang inyong ninja. Ka, Roger TV. Hi, Jolini Vlog. Ayan, Jolini Vlog. Nandito na, kalista na, Bebe Vlog. Midori means green. J Green. Nak naman yan, Midori. Nag-explain talaga siya. Nakalista na po. And Aljar TV, nakalista na rin po. Ayan, dali na. Yayain nyo na sila. Natalie TV, ayan, lumang ninja na yan, Bebe Loves, pero sige lang, ha. Ito na lang, Bebe Loves main, okay, nakalista na Aljar TV. Huwag na pong aalas, ha. Buti na lang may gising pa sa ganitong oras. Opo, marami pa yan. Maya-maya lang ay magsusulputan na po yan sila. Lalong-lalo na sa mga team Biyaherang Elongga.
Zombie mga zombie mga tao. Bakit naman? Bakit ganun? Ayan, Mika Fernandez. Ayan, nakalista na po, Fernandez. Ayan, nakalista niya. Hello, mega loud shower out, Jolen. Sabi ni Jolini, vlog. Ada pasangan baru. Ayan, magpalista, mga baby loves. Ayan, magpalista na po, magpalista. Five minutes left, mag-uumpisa na po tayo. 5 minutes left. Mall ata napuntahan ko kanina, dating madaming tao at mga nagtitinda, pero ngayon halos kiosk na lang. Nakita kong bukas, grabe dami na lugi sa COVID. Saan banda, Bebe Labs? Saan sa Pinas yan? Lapit sa Siang, dito sa Shaw EDSA. Oh no, nakakamiss yung Shangri-La Hotel dyan, malapit sa malapit sa Star Mall. Masarap yung nila dyan, beef ribs nila. Masarap ang beef ribs sa Shangri-La Hotel. Oo, grabe talaga mall ngayon, walang tao, dami lugi. Hello! Good afternoon. I'm good, and you? You look good. Ayan, so magpalista na po. Ayan, dali na po. Basta wag lang po kayong susuway sa mga protocol dyan sa Pinas. Ay, hindi naman yan masyadong lalaki yung COVID cases dyan. Marami pa rin kasing pasaway. Mega loud shower out, Luan D. Luan D, nakalista na po. Luan siya. Ayan, nakalista na po, Bebe Loves. Ayan, nandito na.
Social ka, Lods. Ako sa gilid lang fishball. Hindi kasi tinitikman ko talaga kasi syempre biyahera tayo. So, yung ginagawa ko tinitikman ko yung mga pagkain ng ibang mga pinupuntahan ko. Yung mga delicacy nila, kung ano yung mga ino-offers nila, best sellers nila. Ganon, ino-offer ko or tinitikman ko before ko i-offer sa ating content. Ganon yan. Nakalista na luwan, di. Big time na ako pag orange egg kinain ko Sus, ikaw pa ba? Naka-concert ka nga diba? Ikaw pa ba? Pautang kami dyan. Ayan, pautang kami ha. Huwag mong kalimutan ha, pag nanalo ang kandidato mo, pautangin mo kami, Baby Loves. Hala, ngayon ko lang napansin, lalong humahaba yung liig ko. Ngayon ko lang napansin, humahaba na yung liig ko. Parang konti na lang at magiging giraffe na rin ako. Konting-konti na lang, giraffe na ako. Giraffe? Giraffe. Ganun. Ayan, magsisimula tayo. 3 minutes left. 3 minutes left. Pwede rin na camel. Pwede rin giraffe. Pwede rin swan. Pwede rin gansa. Mahaba yung leeg. Ay, nako naman yan. Okay lang na lieg ang humaba, wag lang ang nguso. Ayan. So, magsisimula tayo. 2 minutes left. 2 minutes left. Okay lang humaba. Mahaba pero pretty. Ay, nako naman yan. Selene. Parang gustong sabihin ni Biyahera, sumisexy na siya. Hindi, pumapayat na. Yun yung ibig sabihin nun. Magkaiba ang sumisexy at magkaiba yung pumapayat. Ayan, nangangayayat. Ganon yan. Ikaw naman sinusupalpal mo ka agad Minsan lang ako maglambing Ang bilis niyang sumulpalpal ba? Okay. Magpalista na po dyan, mga Baby Loves. Wait lang pili ako ng ibang kanta. Ayan, magsisimula na po ako magsabi ha.
Magsisimula na po akong magsabi ng ating mechanics. Makinig po kayo ng mabuti, makinig at pahahabulin na lang natin yung mga hindi pa nakapasok, okay? Pahahabulin na lang natin yung mga hindi pa nakapasok, okay? So, good evening sa inyong lahat. And ako po ang inyong host for tonight, Deharang Ilongga. As always po, sinasabi ko po sa inyo ay sumunod kayo sa ating mechanics at makipagdikitan ng maayos. Okay? Now, eto na. Every time po may nilalapag akong link, video link po yan. So, pupuntahan nyo po yan at panonoorin ng 1 minuto at magko-comment po kayo ng related lamang sa inyong napanood. Kung hindi nyo po nagigets ang related ay naaangkop lamang sa inyong napanood. Okay? After nyo po mag-comment ng angkop sa inyong napanood ay mag-like and subscribe bell all na po kayo. Like and subscribe bell all. Ang pinakahuli nyo pong gagawin ay bumalik sa akin at magsabi kung sino ang inyong pinuntahan at dugtungan ng B kung bagong dikit ay kung lumang dikit. Okay? B kung bagong dikit ay kung lumang dikit. Okay. Lahat po ng link na ating nilalapag ay pupuntahan nyo po ito. Panonoorin nyo po ito ng okay, susundin nyo ang ating mechanics. Panonoorin at magbabakas at like and subscribe bell all. Okay? Walang mag-skip ng link at lahat ay pwedeng umalis kapag tapos na po ang ating LS or nakapag-log out na po tayo. Okay? Kung nagets nyo po ang ating mechanics ay magsabi na po ng biyaherang kulot. My daughter lifestyle. Hello, Mega Lord Shower. Ayun, ang haba ng shower out. Ang mga nakikita ko lang kung nagko-comment at dumidikit ang ating ilalapag ha. Inuulit ko, ang mga nakikita ko lang na nagko-comment at dumidikit ang aking ilalapag. Okay? Biyaherang kulot na po sa nakagets ng ating mechanics. Okay? Dali na po mga baby lords. Dali na po mga baby lords. Hi Rothschild Vlogs, Mega Loud Shower Up. Sabihin agad ang inyong mail channel at kaninong team kayo. Hi Bungot, Mega Loud Shower Up. Good evening. Rothschild, kaninong team po kayo at ano ang inyong main channel? Para makapag-umpisa na po ako. Dali na baby love, sabihin na po. Sabihin na po kung anong team kayo at ano ang inyong main channel. Okay. Unang lapag tayo, unang lapag. Unang lapag. Heto na. Heto na.
Unang lapag tayo dyan. Unang lapag. Puntahan na yan. Ricamor Corio de los Reyes. Yung ating mechanics po manonood muna ng 1 minuto at mag-comment ng related sa inyong napanood at maglagay ng Biyaherang Ilongga sa dulo ng comment, mag-like and subscribe bell all, and then balik sa akin, sabihin kung sino ang inyong pinuntahan. And dugtungan ng B kung bagong dikit ay kung lumang dikit. Ayan, lahat po puntahan na po. Sige na, ayan na, nakalapag na yan. Ayan, sige na, gora na mga bibilag. Magandang dilag. Miss Yel Ninja, hello, nag-live shout out. Miss Yel. Hello sa'yo dyan, bebe. Ayan, puntahan na po yung ating unang lapag. Manood po muna manood. Manood muna, manood. Okay, manood po muna, manood. And then next natin, next. Hi, nag-love shower out. Ian Selmar. Ayan, nakalista na yan. Ilang minutes? 1 minute po. 1 minute. 1 minute. Okay, puntahan na yan. And then next tayo, next. Heto na siya. Ayan, puntahan na po ang pangalawang lapag. Pangalawang lapag. Miss Yel, anong atin? Gusto mong sumali, bebe? Hello, Kuya Ian. Sabi ni Jolene. Lola. Okay, next tayo, next. Dugtungan po ng Biyaherang Ilongga Ayan, puntahan na yan, puntahan. Hi, nag-love shower out. Jeff Mozo. Ayan, good evening.
Balik ka na sa work ha. Huwag ka nang masyadong kasi baka mapagalitan ka ha. Ayan. Gora, gora, gora. And then next natin dyan. Love from Biyaherang Ilongga muna tayo. Love from Biyaherang Ilongga. Kuya Boom TV, hello, mega love shout out. Sabihin ka agad ang iyong main channel kung anong team ka po galing. Sabihin ka agad ang inyong main channel at kung anong team ka po galing. Okay, ilalapag ko po ang ating mechanics ha. Ayan. Dali na po. Sabihin ka agad kung anong team ka galing at ano ang iyong main channel. Salamat sa patibak, madam. Naks naman yan. You're welcome, baby. Okay, noted po. Yan na po ang ating main puntahan na po kaagad ang ating mga unang lapag sa pinakataas. Pa-scroll na lang po. Ayan, puntahan na po kaagad, baby loves. Kuya Boom. Kuya Boom TV, puntahan na po kaagad yung mga nilapag natin, ha? Nakalista ka na, baby loves. Okay, next tayo, next. Next tayo, next. Heto na. Red's Music and Love. Hello, mega love shower out. Thumbs up dan host. No team, just visited. Thank you. And ano kaya to? Red's. Wait lang ha.
Reds. Oops! Nawala. Ayan, puntahan na po yung mga nilalapag natin dyan, mga beloveds. Reds music and love. Ayan, puntahan na yan kung gustong sumali sa mga ano natin dyan ha, sa lapagan ha, sa lapag ha. Kung gustong mailapag ang inyong mga main channel po, ay sundin na po natin ang ating mechanics, okay? Sundin po ang ating mechanics ha. At sa mga walang team dyan, mag-message lang po kayo sa akin para mapasok ko po kayo sa aking PM. Okay, sa mga walang team dyan, mag-message lang sa akin at para mapasok ko kayo sa aking team. Ang mga nakikita ko lang po na nakikipagdikita ng aking mailalapag. Ayan. Hello ma'am host, pa-check naman po kung kita yung bakas na naiiwan ko. Salamat po. Noted yan, Bibilang. Sa kong bahala. Hi, Perla Dichi. Mega love shower out. Andyan siya. Ayan. Habol na po, habol na. Next natin. Ay, nako naman yan. Nawala. Okay, noted, bebe. Yan, puntahan na mga baby loves. Nag-check po ako. Puntahan na po si Raynon. Next natin, Raynon. Ano daw, Kuya Boom TV? Ma'am, San team po ako. Oh no. Ay, nako, baby loves, anuhin mo po, puntahan mo lang po yung ating mga nilalapag, ha? Sabi mo po ay kaya Alboy Dayaan ka. So, Tinkerbell, mega loud shower out, baby loves. Greetings, everyone. Yan, puntahan na yan, Gemayel tayo dyan. After kay Raynon.
natin. Puntahan na yan, puntahan. Hala, hindi sila dumikit. Hala, di sila dumikit. Dumikit po, dumikit, dumikit. Ayan, nakikita ko dumikit yung iba. Puntahan na yan, puntahan. Puntahan na po si puntahan na po yan, si Gemayel. Dugtungan po ng biyaherang Ilongga mga bibilabsan. Dugtungan po ng biyaherang Ilongga. Okay, next natin, Ernie Marian. Hello, madam. Good evening. Okay, next natin, love from biyaherang Ilongga ang sasabihin dito. Ay, kabayo. Love from biyaherang Ilongga ang sasabihin dito. Ayan, punta ka na yan. Okay, next na tayo. Unang lapad. Heto na talaga. Huwag pong skip ang ad, mga bebelabsa. Huwag pong skip ang ad. Huwag skip ang ads, mga bebelabsa. Please. Log in to. Ayan, log in to tayo, log in to.
Ayan, puntahan na po, puntahan ang next natin na lane. Kakaibang boses, viral videos, mega love shower out, Bebe Love. Ayan, sasali ka, Bebe Love. Sabihin ka agad ang iyong main channel at anong team ka po galing. Okay, sabihin ka agad ang iyong main channel at anong team ka po galing. At puntahan ang ating unang mga nilalapag dyan, Bebe, ha? Ayan. Main channel from Team Mitchingale Gaming. Ayan, nakalista na po, nakalista. Habol na, Bebe Loves, habol na po, habol na, ha? Habol na, Bebe Loves, kakaibang boses. Ayan, habol na, Bebe. Next tayo, next. Marjorie Cabigon tayo next. Marjorie Cabigon. Okay? Marjorie tayo next, Marjorie. Hello, good evening, Bebe Loves. Mega love shower up. Raynon. Ayan, thank you for coming, Bebe Loves. Good evening sa'yo dyan. Ayan, puntahan na natin yung ano natin, ha, mga nilapag. Nasira na CP ko, ayaw na mag-charge. Baka yung charger mo yung may sira. Baka charger mo may sira, Bebe Loves. Are you sure? Sure ka, Bebe Loves? Anong gamit mo ngayon? Sure ka na sira yung charger or yung cellphone? Bili ka ng bagong charger, sabi ni Marjorie. Jay Green tayo next, Jay Green. Malapit na si Bebe Loves Marjorie maka-grade 8. Malapit na siyang maka-grade 8. Okay, next tayo, next.
J Green tayo next, J Green. Jeff 1K ka na. Oo, nakagraduate na yan siya. Graduate ng ating Baby Loves Jeff Mozo. Nilalagas-lagas yan ni Lolo, kaya sige lang, hataw lang ng hataw. Okay, next tayo, next. Love from Biyaherang Ilongga ang sasabihin. Ayan. Kakaibang boses, habol na po. Kakaibang boses, ha. Luwan, nandyan ka pa, Luwan? Ayan, nakikita ko siya. Yan, puntahan. Okay, next natin, next. Alger TV. Alger Javier TV. 324. I'm glad that you're back, Baby Loves, again. Reyno. Alger tayo, Alger. Ayan, Alger tayo next, Alger. Wala pong mag-skip ng link, ha. Nagbantay po ako, nagbabantay. Alger tayo next, after kaya J Green. And then after kay Alger, S Bebot tayo, S Bebot. Ang napaka-sexing babae, ayan. S Bebot tayo, S Bebot. Gawin niyo pong halimbawa si S Bebot, ha? Gawin niyong halimbawa si S Bebot, okay? Si S Bebot ay malaki na ang bahay pero masipag pa rin mangisda. Okay? Gawin niyong halimbawa si S Bebot. Malaki na ang channel niya pero masipag mangisda. At hindi po siya nawawala sa ating LS palagay. Hi, Vebs Mariano TV! Hi! Nonoy Mike, Tamsak Abyan. Hello, thank you sa iyong pagbisita. Ayan, patusok naman ang ating like button dyan. Thank you, thank you. Yes po, Ilongga po. I wonder how, I wonder why. Ilonggo man ako. Oh my goodness, thank you naman sa iyong pagbisita. Baby Loves, may team ka na ba o wala pa? May team ka na, bebe? Kung wala pa po ay at saka gusto nyo pong makipagdikitan or gusto nyo mailapag, ay puntahan na po ang ating mga nilalapag, mga Baby Loves, ha?
Ayan. Puntahan niya. Walang mag-skip ng link. Okay? Salamat din sa imo nga pagbisita lang ga. Ara kada gali subong nagalantaw-lantaw sa akon kagwapahon. Ayan, thank you, thank you. Ayan. Next tayo, S-Bebot. S-Bebot na po, S-Bebot. Huwag mag-skip na nga, Adha. Rika More, Corio. Next natin, De Los Reyes. Rika More tayo next, Rika More, 4 subscribers. Ayan, batang-bata pa ang kanyang channel, Rika More de los Reyes po ba ang iyong main channel or yan po nagamit mo ngayon? Ano po ang iyong main channel? 500 plus? Okay. Sige ha. 544. Okay, noted na yan. Okay, next natin, Rika tayo, Rika. Sa mga walang panahong makipagdikitan po, pwede po kayong magpalapag sa akin. Pwede nyo pong pindutin ang ating $sign dyan. Meron po tayong super chatter dyan, mga develop ha. Mabakwit na ako sa team mo, madam. Anong team ka ba, Bebe Loves? S-Bebot. S-Bebot, anong team ka ba, Bebe? Mabakwit ka na. Ito po ang aking messenger sa mga walang PM. Tagadiin ka daw, Kuya Mike. Okay, next tayo, Jalini Vlog. Ay! Wait lang. Next tayo, Mika Fernandez tayo, Mika. Bakit ganon? Grabe si Lolo kay Mika, oh. Malaki yung lagas, grabe. Grabe si Lolo sa kanya. Ayan, Mika tayo, Mika Fernandez. Puntahan na po yan. And then next natin, Jolini Vlogs. Oops.
Okay, next natin, next. Puntahan na si Mika po. Puntahan si Mika Fernandez. Saglit lang ah. Nandrak Sandy Dichi. Okay. Jolini tayo next, Jolini. Wait lang. May inaano ako ha. $283. Ayan. 283 na si Jolini. Jolini tayo next. Jolini. Hi, Nagalog Shower Up, Beshi, Shalaya. Ayan. Thank you naman sa pakulay, Bebe Loves. Ayan, Miss Lenhit TV, Megalog Shower Up. Thumbs up dan wapa. Ayan, thank you. Thank you, Beshi. Maganda ka pa sa gabi, madam. Oy, grabe talaga siya. Gigil mo si ako, Bebe Loves. Hetong sayo. Wait lang ha. Gigil mo si ako. Shalay. Okay, heto ang sayo. Beshi. Ayan, mailalapag po ako. Iparamdam nyo po ang inyong pagmamahal dito. Tusok-tusukin nyo po ang kanyang bahay at ang kanyang like button at comment section. Bahain nyo ng comment yan. May pambili ka na ng tuyo, Bebe Loves. Wow! Masarap yun. Masarap yun. Ayan. Beshi tayo, Beshi. Bakit mali yung aking spelling? Mali yung spelling ko ng Beshi. Agoy. Okay, next tayo, next. Mali yung spelling ko. Sorry naman. Okay, next tayo, Nick. Luwan. Luwan siya. Tayo next. Okay, 351. Heto na. Koris Vlog, Megalog Shower Out. Heto na. Pwede pong sumali po. Pwede. Habol ka lang, Bebe Love. Sabihin kung anong main channel at kung anong PM. Galing. Okay, next tayo. Luwan. Heto na talaga siya. Heto na siya. Harang, Ting Lacson. Grabe siya, oh. Harang, may Ting Lacson pa. Ayan. Koris Vlog, habol ka na po. Dapat po ay dumidikit po ha. Nakikita ko po ang every galaw ninyo. Ayan, puntahan na yan ang ating mga nilalapag. Nakalista na yan. Next tayo, next. Ruth.
Shell, Shell Vlog. Naandyan pa ba si Rochil? Rochel, ay nawawala si Rochel. Hindi ko na siya makita. Welcome host Wapa. Thank you. Nawawala si Rochel. Okay, hindi na natin ilalapag. Okay. Sige, wag na natin tong ilapag kasi nawawala. Okay? Ian Salmar tayo next. Ian Salmar. Ian Salmar tayo next. Ian Salmar. Ayan, puntahan na yan, puntahan. Okay, next tayo, next. Ian Salmar. Ayan, puntahan. Mag-comment ha. Okay? Kuya Boom tayo, Kuya Boom. Kuya Boom TV. 80 subscribers. Ayan. Kuya Boom tayo, Kuya Boom. Heto na talaga siya. Beshi Shalaya, thank you, baby loves. Again and again. Next tayo, next, Kuya Boom. Dalawang beses po akong naglalapag ha. Dalawang wave po akong naglalapag. So, unang lapag ko po ay ibang video at sa pangalawang lapag ay ibang video naman yon. Okay? Sa pangalawang wave ay ibang video para dagdag dagdag likes, views, and comments and watch hour. Okay, next tayo. Kakaibang. Oo, basta kakaibang. Boses. Okay, next tayo. Kakaibang boses. Viral. Video. Kakaiba. 202 subscribers po ba? 202 subscribers po ba? Ayan, nakalista niya. Kakaiba. Huwag pong aalis right after ko mailapag ha. Talanding B. Anong talanding? Wala naman akong talanding na nilapag dyan. Wala akong talanding na nilapag dyan. Saan galing yan? Nagugulat ako sa inyo ba? Okay, next tayo. Next na natin dyan.
Beshi tayo next ulit. Beshi. Ay, hindi pala. Koris, Koris. Koris, Koris. Vlog. Dumikit po, dumikit ha. Dumikit. Ano kaya ang nainom nito? Si Kuya Bom talanding yung mail niya. Kaya pala. Kaya pele. Okay, Koris tayo next. Raynon, ano yung nasira? Yung cellphone mo or yung charger mo? Raynon, hindi na ba siya nagcha-charge dahil sa battery mo or sa charger? Okay, next tayo, next. Puntahan na yan. Magsi-second wave na po ako. Marjorie tayo. Marjorie. Sa unang bola. Sa letra ng M. Nag-charge kay auntie mo? Paano kaya? Okay, next tayo, Marjorie. Second wave na tayo, second wave. Marjorie tayo, Marjorie. Marjorie na tayo, Marjorie. And then next tayo, next. Maglalablaban muna tayo kaagad. Dali na, Marjorie na tayo and malapit na tayong matapos. Yung iba hindi po na gano'n. Mag-comment po at dumikit. Mag-comment at dumikit mga bebe loves ha. Mag-comment at dumikit. Sandy Dichi, as I had said, hindi ka po pwedeng mailapag ha. Ako nang bahala sa'yo. Lap trip talaga si Marjorie, bakit? Mahilig yan siyang magpatawa. Mahilig siyang magpatawa. Kasi alam nyo ba, ganyan siya ka positive sa life. Positive siya sa life. Yes, baby love. Okay, meron po akong panawagan sa inyong lahat ha. Magpo-promote po ako ng grand live stream ng isa nating co-pro na si JQT Forever. This coming November 13 at marami po siyang papremyo. If you want po na maging parte ng kanyang grand live stream at sa mga pagbibigyan ng papremyo ay magbisita po kayo sa kanya ha. Okay, next tayo, Jay Green. Jay Green, 60. 222 kaya na ngayon, 222.
Okay, dito tayo, dito tayo. Mag-comment po ng related ha. J Green tayo, J Green. Yung mga nawawala dyan, manda sa akin yan. Okay? Yeah, baby, yeah. Grabe ka makaye, baby, yeah ka dyan ha. Patawa ka talaga, baby loves. Bagay talaga kayo ni Marjorie. Okay, next tayo, next. Alger TV. Alger TV tayo next. Shota ko yun, di niya lang alam. Shota mo pala si Marjorie ah. So, ilang buwan na kayo o ilang taon? Gano'n na kayo katagal? Bakit hindi niya sinasabi sa akin na magka-shota pala kayong dalawa? Ayan, next tayo, Alger. Ngayon, wala akong alam. O, di ba? Sabi sa inyo eh, walang alam si Marjorie. Patapos na tayo ha. Lablabin na yan. Next tayo, S-Bebot tayo after kay Alger. Second wave natin sa kay S-Bebot ha. Second wave kay S-Bebot. Puntahan si Alger, and then S-Bebot tayo. Dikitan nyo po. Huwag po kayong mag-skip ng ads ni S-Bebot, ha, mga baby loves. Okay? Huwag mag-skip ng link or ng ads ni S-Bebot. Ayan, puntahan si S-Bebot. Huwag pong mag-skip ng kanyang ads. Okay? Next tayo, biyahe. Patapos na tayo, malapit na tayo sa katotohanan. Na tayo ay makakapagpahinga right after this. Matagal na talagang hiwa lap trip. Ano daw? Para kang Koreano, bebe loves. J Green, para kang Koreano, hindi ko maintindihan.
Okay, next tayo, next. Maestra tayo, next, maestra. Okay, next tayo, Rika. Rika More. 561 ka na ngayon. O, diba? Very, very, very good. Okay, next tayo. Rika. Bakit wala? Ang daming ano ni Ayana. Love from Biyaherang Ilongga ang sasabihin, ha? Love from Biyaherang Ilongga. Okay, noted. Better love. Ayan, nasa second wave na tayo, ha? Nasa second wave. Nasa second wave na tayo. Love from Biyaherang Ilongga yung sasabihin kay Ayana, ha? Okay, next tayo, next. Love from Biyaherang Ilongga tayo dito. Anes Aseo. Ay. Anes Love from Biyaherang Ilongga ang sasabihin, ha? Sorry, nag-CR lang. Ayan. Basta habol, bebe. Habol, ha? Habol.
Okay, next tayo. Jolini Vlog. Jolini Vlog. 287. And puntahan na yan, puntahan, mga Jowa Webel. Puntahan na yan, puntahan, iparamdam ang inyong pagmanahaw. Sa mga walang team, mag-message lang po sa akin at ipapasok ko kayo sa aking team. Jolini tayo, Jolini. And then next natin, Luan siya tayo next. 362. Okay. Ang puntahan na po, puntahan na. Luwan tayo next, Luwan. Habol-habol mga develops at walang mag-escape ng link. Hinahanap ko po kayo sa mga video link. Hinahanap ko po kayo sa mga video link, kaya dapat po ay hindi kayo mag-skip. Ayan, puntahan. Joala, love na yan. Ian Salmar tayo next. Ian Salmar. Ayan, patapos na tayo, patapos na. Pangalawang wave na to, kaya lablabin na ang lahat ng ating nilalapag. Naka-cut off na tayo. Ayan, kuris, hindi ko po masyadong nakikita ang mga comments mo, bebela. Ayan, next tayo, next.
Patapos na tayo ha, patapos na tayo. Mag-comment po, mag-comment. Okay, next tayo, next. Kuya Boom. Kuya Boom tayo next. Kuya Boom. Okay, next tayo, next. Kuya Boom. And then, kakaibang boses viral. Pag nakapangalan po sa inyo ang link na nilapag, huwag pupuntahan ha. Ayan. Okay, next tayo, next. Kuris tayo next. Yan, patapos na tayo, patapos. O, di ba hindi tayo natagalan. Puntahan po yan, puntahan. Love na yan. Bebot, kaninong team ka nga ulit, Bebe Labs? Ayan, next tayo, next. Bebot. Ay, pwede na pala ikaw lumabas. Mag-message po sa akin ang mga walang team ha. Mag-message. Masaya po sa team namin. Nagmamahalan kaming lahat. Sana all. Okay, puntahan na yan. Puntahan na yan. Love niya. And then next tayo, next. Hello? Hello? I'm about
Okay, next tayo, next. Anong tamis? At ang pag-ibig natin ay nakakapanginayang. Ngunit sa aking mga mata, ito'y kalabisan lamang. Ang mga puso, bakit kay sakit pa rin ang paglayo? Paki-like po nito, paki-like po, paki-like. Puso't damdamin na aaminin ika'y mahal pa rin. Huling puso ang magpasa. Hala, nag-clap-clapan na sila. Ganda naman ang boses ni Baby Love, sana all. Hala, nasasarapan lang ako sa kantang yan. Okay, next natin, log out na tayo. O, diba hindi nyo naramdaman, log out na pala. Ganyan din yung mga ex nyo. Hindi nyo ramdam, wala na sila. Hindi nyo naramdaman, naghiwalay na kayo. Ayun. Diba? Bigla na lang kayong gugulatin na hiwalay na kayo. And sasabihin, I need space. Naks naman yun. Ayan, log out tayo, log out mga baby love. And thank you again for joining. Thank you again sa inyong lahat at lahat kayo ay may mga free bananas and paleo sa akin. Okay? May mga free bananas and paleo kayong lahat sa akin. Okay? Kita-kits po tayo every 10:30 p.m. Pinas time. Okay? Every 10:30 p.m. Pinas time po tayo may live. Ayan. Thank you, host, at sa mga new friends. Balik po kayo bukas at bagong ninja na po, okay? Okay, antayin natin si Ricamor. Antayin natin si Ricamor. Mag-clear history po ang lahat. Mag-clear history. Mag-clear history po ang lahat. Mag-clear history. Ayan. Maraming salamat, Baby Loves. Bye na ako. Uuwi pa ako. Thank you, Baby Loves. Sandy Dichi. Mwah! Ayan, ingat po, ingat ha. Thank you, Baby Loves host. You're welcome and thank you din sa'yo, Baby Loves. Ito sa'yo. Mwah! Ayan. Thank you. Maraming salamat, Baby Loves. Salamat po, ma'am. Thank you everyone. And good night. Mag-pray bago matulog, mag-kiss kay Joala Babs. Kung walang jowa, ay nako naman, magpumot na lang, okay? Mag-pray at saka magpumot, matulog agad. Bye everyone! Ayan, bukas ulit ha. Okay? Bebot, gusto mo sa team ko, bebe? Ayan, sobrang luwag pa po ng gate namin sa aming team. Oo, maluwag na maluwag ang gate namin sa aming team. And lahat kami doon ay naglalablaban. Ayan, thank you! Susunduin na yan ng jowa niyang driver biyahero. Good night na sa iyo, Baby Loves J. Green. Hindi po ako sinusundo ng jowa dahil wala akong jowa. Oh my
my God. Wala akong jowa, mga bebe. Ayan, kakaibang boses. Thank you, thank you, thank you. Sali ka na, bait yan. Ayan. Thank you, ate. Thank you din, Jolini. Mwah! Ayan. Bye-bye. Raynon. Raynon. Yoo! Raynon, naandyan ka ba? Bebe Love. I'm waiting you on my messenger. Bebe Love. Raynon. Raynon. Inaantay kita sa messenger ko, bebe. Nasaan ka na? Ayan, magsabi ka na kung nasaan ka at ikaw ay pasusundo ko sa aking driver. Ayan. Bebe Loves Raynon. Ikaw talaga. Ikaw talaga. Ikaw talaga, ha? Ikaw talaga. Ayan. So, kung wala kang messenger, ano din pala? Friendster. Meron kang Friendster? Kung wala kang messenger, ano din pala? May Friendster ka? May dating apps ka pa? Ano? Dali na. Meron ba? Message mo ako doon. Okay. Raynon, message mo ako sa saan ba? Paano ba tayo magme-message? Paano ba mag-uusap ang ating mga puso? Naks naman. Puso. Ano na? Nasaan na si Raynon? Salamat po sa inyong lahat. Ayan. Thank you din. And bye-bye everyone. Bye-bye. Raynon, bye-bye Raynon. Usap naman kasi tayo. Hanap ka ng paraan, baby love. Para makausap tayo. Magkausap tayo. Baby love, ha? Antayin kita sa messenger. Please po, mag-message ka sa akin. Okay? Gamitin mo yung kay auntie mo na messenger. Mag-message tayo. Dalawa. Okay? Bye-bye!